Hello po, good morning po, good afternoon po, or good evening po sa inyong lahat. Ayan o, may ipapakita na naman po ako na kakaibang bato. Ayan. Atong bato na to, kung tawagin ito ay sinag araw. Kasi tingnan mo o. Wait lang. Ayan po. Kung tawagin nila ito ay isang sinag araw. Ayan o, kasi tingnan mo o, yung guhit-guhit na yan o. Para siyang sinag ng araw o, di ba? Yung pagguhit niya o. Ayan. Ayon po sa mga ano nga, yung mga sa mucha hunters. Kasi hindi lang naman isa yung aking pinapanooran eh, marami sila. Yung mga gifted spiritual, kasi noong panahon ng pandemic, year 2020, ay iba bawal nga maglabas-labas. Kaya ang nagiglibangan ko, yung manood sa YouTube at ang nagustuhan kong panoorin, yung sa mga gifted spiritual, yung mga nagbablog ng mga tungkol sa mga pampaswerte, tapos yung mga panguntra, para maitaboy ba yung mga kamalasan sa buhay. Kasi siyempre, ako kasi ay sawang-sawa na sa mga kaproblema, mga kahirapan. Kaya, yung aking paningin, doon na focus sa mga kung paano swerte na ang buhay, gumaan, ang pamumuhay. Ayun. Tapos, di ba noon, nauso yung mga halamang mga maswerte, yung mga lucky plants. Ayan o, tingnan mo. Yung mga lucky plants, kung ano yung mga maswerteng halaman na kailangan ipasok sa bahay, yung mga dapat itanim sa harap ng bahay, at yung mga hindi dapat itanim. Ayun po, doon po ako nag-focus. Kasi wala man talaga ako noong kaalam-alam. Wala akong makaalam-alam noon sa mga ganyang bagay. Kasi nga, ilang dekada rin kasing naging ano ko eh. Excuse me. Yung church cover ba active, kaya hindi kami nakapokus sa mga ganyan eh. Siyempre dumating yung panahon kasi noon na naglaylo na ako kasi nga dahil sa dami-daming problema, kaya hanggang sa ano umabot yun ng ilang taon na hindi na ako naging church cover, pero nasa bahay lang ako. Tapos siyempre yung time na yun na huminto ako, sunod-sunod mga problema ang dumarating sa aming buhay. Grabe, hanggang sa napapagod na ako, nagsasawa na ako. Tapos dyan, ayun nga, nung parang dapang-dapa na ako sa problema pag nung panahon ng pandemic, doon ako nag-focus sa panunood sa YouTube sa mga gifted spiritual, kasi sabi ko gusto ko naman na makaalpas na sa mga mabibigat na problema, yung mga ganun na kahirapan. Tapos dyan sa kapapanood ko nga sa mga vloggers, mga nag-share ng mga pampaswerte, eto nga yung nagustuhan ko, yung topic na mga pampaswerte noon, mga ano halaman. Kaya noon nagkulik ako ng ano, nagbibili kami ng asawa ko ng mga halaman na yung mga naghatak ng swerte, yung ganun. Tapos tinanim namin dyan sa harap, sa garden, yung mga hindi dapat itanim sa harap, binukod namin yun, yung mga panggilid o pang backyard. Tapos yung mga maswerte na mga halaman na nag-attract ng kaswertihan, ma'am, parang money magnet, yung ganyan, mga money plants, yung mga ganun. Ayun, doon namin punisto sa harap, sa may gate. Tapos, yun nga, nawili ako sa mga ganun, mga magtatanim. Kaya ang dami namin mga tanim dito, yung mga ibang klaseng mga halaman na yung kung tawagin ay lucky plants, mga San Francisco, iba't ibang klaseng San Francisco, mga bamboo plant, mga palm, kung ano-ano, nandiyan yan sa harap. Nandiyan namin itinanim, mga money plant, ang tawagin.
Kasi, yun nga, naniwala nga ako doon sa mga nagtuturo na mga naghahatak ng swerte sa kapirahan, tapos nagtataboy ng mga kamalasan. Kumbaga, siyempre, from the nature yan eh. Hindi naman yung gawa ng tao kasi doon nga ako naniniwala. Yung sa mga excuse me, yung mga hindi gawa ng tao. Kasi kung noon pa, naniniwala ako sa mga gawa ng tao na naghahatid ng swerte pag mayroon mga ganun, lalo na mga prim, na mga kabayo, yun, mayroon kaming mga ganun. Naniniwala ako noon. Tapos, mas naniniwala ako ngayon sa mga from the nature na mga lucky plants, mga lucky charm, yun, doon ako naniniwala. Kaya nga, ito nga, yun, oh. Nung nakita ko sa mga vloggers, yung mga klase ng mga naghahatak ng swerte, yung tulad sa mga bato, na kung ano. Eto, oh, isa ito sa kanilang pinapakita na may swerteng hatid. Ang tawag nila dito, sinag araw. Malaki to, oh, ang laki, pero meron din akong maliit. Pero ito, napakalaki nito, oh. Ang nakakuha nito nung umuwi kami ng probinsya, yung asawa ko. Eh, yung asawa ko kasi, isa siyang gifted spiritual kasi ang nanay nga niya ay isang ano manggagamot. Kaya kumbaga namanan niya yung gift na yun sa kanyang nanay pero hindi siya nanggagamot. Pero may ano siya, bukas ang third eye niya. At yung meron siyang ano rin alam sa mga herbal na mga gamot. Tapos dyan, ano, siya ang nakakita nito, kinuha niya. Kasi isa daw ito sa magandang klaseng bato na maswerte. Ang tawag na nila dito ay sinag araw. Mm. Kaya ito ay nandun to sa shop. Dinala ko rito, hindi ko pa na ibabalik dun. O, kasi mayroon naman dun, ibang klase, maliit lang. Tapos, ito nga o, try ko nga rin ito kasi gumagalaw rin to eh. Gumagalaw rin to sa posporo. Ayan, nag-ingay na naman ang aming aso kasi may dumaan na naman. Ganun po yan, Gumagalaw po yan, Kaya diba, nakapagtaka. Kasi may, ano nga yan, may buhay yan. May kabay. Ayan. Yung gumagalaw, oh. Kasi, may ano rin to eh, yung kumbaga kung, yung pulso, kung saan, oh, ayan, kung saan nila, kung saan yung matumbok mo, yung gagalaw sila, ayun, doon po yan, gagalaw yan, ayan, oh. Gumagalaw. Ito ka, hurong ka dito sa gitna. Gumagalaw yan, bato na yan, buhay yan. Kaya nga po, ito, maano ko lang, yung sinag-araw, itong tinatawag nilang ayan dito. Oh, gumagalaw. Malala ko lang. Nung year 2020, hindi pa ako nag-upload ng mga bato sa aking channel. Nanonood lang ako. Tapos, yung isang pinapanood ko na, ano na, vlogger, na kilala na nga siya eh. Million subscribers na nga siya eh. Tapos, ito nga, isa nga ito sa mga pinapaliwanag niya na pagkagagawa daw ng pampaswerte, yung kailangan mula alas 6 ng umaga hanggang alas 8 lang. Tapos, haharap ka sa silangan at titingin ka sa araw. Tapos, kung ano man yung hawak mo, yung mga mutya o lucky charm na ano, gusto mong gamitin pampaswerte, hahawakan mo yun sa palad mo, tapos haharap ka sa silangan at
nakaharap ka sa araw, tapos iyon ipagpipray mo yun, na gagamitin mo yun bilang pampaswerte, kailangan mo muna ipagpray, tapos titingin ka sa araw hanggang alas 8 kasi para hindi daw masakit sa mata. Ngayon, natry kong ano, sabi, tumingin sa araw, pero pasulyap-sulyap lang daw kasi nga ano, masakit sa mata. Ala, trinay kong tumitig sa araw, ano, nung umpisa masakit nga sa mata, hindi ako makatitig. Tapos nung in-exercise ko na yung mata ko, ano, tuwing Martes sa Biyernes na nagagawa ako ng ano, Lucky Charm, pinagpipre ko yun, nakaharap sa araw. Ala, nagawa kong tumitig sa araw. Tapos diyan, kita ko yung araw, yung kanyang forma talaga na pagkabilog. Dalawang layer siya eh, guhit pabilog. Nahahawi yung kanyang ano ba, yung sinag niya sa gitna, nahahawi hanggang sa ang natitira na lang yung bilog na bilog niyang hitsura. Tapos nakakatitig ako dun. Hindi sumasakit ang mata ko na. Tapos kahit na anong oras pa yan, ngayong haliba mga napakainit na oras, yung alas 12 o alas 2, alas 3, ala una, kahit na anong oras, yung napakainit, nagagawa akong tumitig sa araw. Nagtaka ako, bakit nagagawa akong ganun, hindi sumasakit ang mata ko. Tapos dyan, hindi pa ako nung nagdi-divorce yun ng 49 days ng time na yun. Kasi year 2020 nga yun eh. Tapos dyan, ayun, nung nag-ano na ako, nung nasanay na yung mata ko, kasi tapos dati nakasalamin ako. Tapos pag sinusuot ko ng salamin ko, sumasakit na ang mata ko, lalo na pag nandun ako sa shop na nagpapansya ako o kaya nagtitrim ako o kung nagbubutonis. Pag sinusuot ko yung salamin ko, lalo sumasakit ang mata ko. Pero nung hindi ko na sinusuot, na hindi na ako nagsalamin, ala, ang gaan ang pakiramdam sa mata ko. Tapos luminaw yung mata ko. Tapos kahit wala akong suot ng salamin, kahit yung ano, pagsuot ng sinulit sa karayom, dati, ano, hirap na hirap ako dyan, kahit nakasalamin ako. Pero, mula nung nakatitig lang ako sa araw, luminaw yung mata ko, kahit wala na akong salamin na gamitin, kahit yung maliit lang na karayom, ginagamit ko sa pagbubutonis, lalo na sa mga barong, at manipis yun eh. Ayun, hindi man lang sumasakit ang aking mata, tapos pag kayong may ilaw tuloy, maliwanag, tapos pag nagsusot ako ng sinulid sa karayom, hindi ko maisusot yung ano, yung sinulid kasi parang naaano ko, nasisilaw. Pero pag pinatay ko yung ilaw, ayun, parang ang luwanag ng paningin ko. Eh yun po ang kaibahan po, yun po nagawa ko yung kaya kayo ba, natrahin nyo na ba yun, yung ganun, tumitig sa araw, ayun, yun po, ang galing-galing, kaya hanggang ngayon, hindi na ako nagsasalamin kasi sumasakit na ang mata ko pag ako nagamit ng salamin. Tapos dyan, alam po, yung mga na-experience ko po talaga, yung ganun, yung mga paliwanag na iba kasi, meron kasi ako sinusundan na isa pang psychic eh. Gifted siya eh. Doon ako nagsunod sa kanyang turo yung sa pag 49 days. Ayun, siya yung nagtuturo kung paano, tapos kung ano ang pag nakatapos ka ng 49 days, kung ano ang matatanggap mo na bigay sa'yo ng Panginoon, ni God, kung anong kakayahan magkakaroon ka. Tapos kung ikaw ay sincere talaga sa ginagawa mo, kumbaga may pagsubok na darating sa buhay mo, kung ba't titistingin ka, kung talang tutuhanan. Kasi pag kayong hindi ka naman talaga tutuhanan, ay hindi ka naman magtatagumpay na mangyari yung ano mo yung 49 days matapos mo. Eh ako, kaya nga ako noon, nasa pang 4 days pa lang ata ako noon nag-uumpisa, buwan ng October. Kasi ang umpisa noon dapat ano, first Friday ng buwan, tapos kailangan doon ka mag-uumpisa. Pang-apat na araw pa lang noon nung ako'y ano, nag-umpisang mag-divorce yun, nagkasakit nga ako na para akong naging robot na 1 month. Tapos, buwan na ng December, nung magaling na ako, tinuloy ko yung pag 49 days ko. Doon ako nagtagumpay
na nakayanan ko na, na wala na akong naramdaman akong ano-anong mga sakit-sakit sa katawan. Tapos yun nga, nung natapos ko na yung 49 days, ang naobserbahan ko lang sa sarili ko, yung parabang, yung nakayanan ko nang gamutin ang sarili ko pag ako may sakit. Tapos minsan eh, may nangyari dito sa aking manugang na yung hindi na siya makahinga. Tapos umano na siya, yung naano na siya sa sahig, yung nabagsak na siya, napaupo na siya kasi hindi na siya makahinga. Tapos ayun, ginamitan ko yun ng ano ko, yung langis ko. Tapos pinag-pray ko siya. Tapos yun, nakabalik yung paghinga niya. Sabi nga niya, akala daw niya, mamatay na siya. Yung ganun, yung emergency, nagamit ko yun. Yung karunungan na ano, na sa aking pagdibosyon. Tapos, pag ako may sakit-sakit, ako na lang nag-aano sa sarili ko. Kaya yun yung gusto kong mangyari, kaya ako nag-dibosyon. Kasi bukod sa yung pwede ay ko nang anuhin yung sarili ko, yung ako na lang ang nagagamit sa sarili ko sa pamamagitan ng prayer ko nga. Tapos yung langis na ginagamit kong mga ginagawa ng Biyernes Santo. Gusto ko rin na gumaan ang pamumuhay namin at makalayo sa mga malampas ng mga kamalasan kasi napagod na ako eh sa mga ganong sitwasyon eh, yung kabigatan ng pamumuhay. Kaya nag-umpisa akong mag-collect ng mga pampaswerte, ng mga halaman na pampaswerte kasi yun nga, sabi ko try ko nga kasi wala naman masama kung subukan ko, kung sila nga eh, sinuswerte nga sila sa buhay, di paano kaya kung try ko rin, di maganda kung mangyari din sa akin yung sa aming family yung ganun na suswertihin din kami, gagaan ang aming pamumuhay. Kasi sawang-sawa na ako sa ganun eh, na ilang dekada na ganun na lang, panay problema, parang hindi na makaalpas sa problema, parang wala nang katapusan ang mga problema. Kaya ayun po, sinubukan ko po yun. At salamat po sa Panginoon kasi nakita ko nga yung pagbabago sa ginawa ko. At kaya nga, nagkulik ako nang nagkulik ng mga lucky charm from the nature. Kaya tunay naman talaga na totoo na naghahatid nga ng kasortihan sa aming buhay ang mga collection namin ng mga lucky charm from the nature at yung mga lucky plants. Yan. Ayan po o, kakaiba o. Tingnan mo, yan ang sinag-araw kung tawagin ng mga expert. Ayan. Ayan po. Ayan. Kaya try nyo rin magtitig sa araw. Kasi ma-experience nyo rin yung aking sinasabi kung totoo. Ayan. Yan po ang experience ko sa buhay ko. Kumbaga parang lumalabas yung siguro gift din sa akin ng Panginoon kasi siyempre sa aking pagdarasal, devotion ko. Ayan. Kaya sa ngayon, hindi na ako nagagamit ng salamin. Yun po. Ayan, ganda, Thank you for watching po. Ayan, God bless po. God bless us all. See you in my next video. Try ko nga, diinan. Try ko lang kasi ayan nga may buhay. Ayan o. Oh. Ayan o. Oh. Galing. Saan mo gusto umikot? Ang galing. Laki ng sinag araw na to. Nabato na to. Yan po. Ayan lang po. Thank you for watching. Bye-bye po. God bless us all.